mga sangkayan. Happy 10k subscriber! Nganya na nagsusud-sud kita nga di da parado. May danira din ni gilingan. O yan na nakita yan na ha, Barangay Arado ha. Amo din nilo ito nira elementary school. Andre hababag aman niya mo comment kanita ini. Yes! Dinan ira kapilya. Shoutout kita din ni nira Barangay Captain Imano Carlito Limberio 10,187 subscriber. Awa mo na yung health center. Magkakaada nila din yung gym. Barangay Arado. Sana. Oo. Katulad kita tat ginag-uumahanay. Shoutout tayo. Hindi rin rumamay ha. Ito baga pag ginuko. Maulabong kog kuno. Okay. Oo. Shoutout tayo. Burbata ka nang kita. Ha? Personal. Alagat burbata. Tanggalan ko nga ito postiso. Makasayin ka gulo. Cintahan ka naman. Ha? Diri ka? Ha? Oh, dulce. Hala, ano tingin mo dulce? Tadi na pa sa lubong papalitang ko yung kuhan umangkon. Apo, autak apo. Good morning, good morning, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Budoy, hain kaya na. Oh, mau pengen klub, mau pengen takna. Mga sangkayan, happy 10k subscriber, Roy. Laga daw budoy. Oh, today is November 7, 2024, time check 1400 hours and 35. Ba't kaluwas ito? Siguro ito nala alas 2:35. Uy, mapahinga kulop. Oh, hindi niya doon sinisiring. Baka pwede magtindugin home for the aged. Oo, paghiugwad ta pala. O diri pag sisima, diri pag didiretso to pala. O diri ano ba ito? Tigil kita. Inagi kita sak may limbuhan dako. Nganya na nagsusud-sud kita nga didapit hamay ngayon kita to Arado. Man nga di kita dapit sa Arado kaya no kay mayda usa nga nag-comment kakulop hanatong pagpatukal ha plaza nga bisitahon ta daw kuno ito na Arado. Arado na din eh. Okay. Mga kabataan. Ay! Ano ka na? Mga kabataan. Baga mo pwede tumidintara ng baga mga biskit. Pamati ko na kanina naging Sitio Ilawod. Para Arado Barangay Hall. Amon din eh. Pero kanan Arado na din eh. Si Carlito, Kapitan Mano Carlito Olimberiano. Mamay kala ano, maupiti mo kaulo yan. Nanihinom kat Kapitan baka. Okay, siyempre naman makiali kita, mamasadas. Mami din itong Arado. May danira din ni gilingan. Mapay nga kulop. Uy, hello, gudunok. O ka daw, doy, adin sticker. Kilalamat ka bata. Yan, mapatukal kita. Patukal kita hit kuan. Apay kulop. Ato pa dito Barangay Hall ano? Ato pa dito. Si Mano Carlito Olimberio. Edoy. Makong kagabit panalipdanan. Mosa pa kaya ato para sa nga single. Good. Oo, okay. Thank you, sangkay. Ayos, ikaw. Yo. Oo, panalipdanan. Oo. Salamat. Hi, may katunaan din yan, no? O, katunaan. Itong kahalog, so lang didi. Nga di, itika didi, iba na. Iba na nga lugar na ito. Iba na didi. Iba na nga di. Bali, buti lang yung Arado, no? Mga, pero butan tidam. Ambot kayo may hiramat mga taga dinhiman, tinira.
Sige, Magpapagiling lang kami. Ngayon. Pakian na lang kita didi. Oo. Pinyakulop man o. Ito dito. Ang daw. Oo, ano ibabalik kita, baking kita. Kuhanta anay good man. Bagawara na kita baga. Pamati ko. Pero nakanyos gihapon kaya na di. Tigpa giling kami hadto. Nanlalabyog. Nanlalabyog kami to ni Ryan yung mga kuhan. Man. Para naging makasaksi, siring pa. Makakitahin pag gigiling. Ay. Adi. Oo. Magirhang. Kom kami. Okay. Shoutout ko no. Napakurahab ba? Okay. Oh. Doon nakakita tumayo na kami tunor. May nagud man hit bago rin makapagpagiling. Kaya wala naman giril ano na to. Ang buhi pa yung maring. May dutong tigkuhan tagpira ka sa ako nga balay. Ira bumalon ba? Tapos siyempre nagbubulad kami hadto. Aburido kami hadto pero mi basta o yan na nakita yan na ha. Barangay Arado ha. Oo. Wikungkir. Alagat Wikungkir. Today is today is they're living. Today is nakita din nangan nakita yan na din Barangay Arado kanang iski ini project di mayet buntay yung kakadagyapiton yan saba oo ano nakita din ni Arado nakasaksi kita dito ang paggiling hanhumay mamay kala ikaw sa din mo man mga retirement house dagat retirement house din bida mo din hit mga riko biya pa ang bingin Arado dawi rabdog 24/7 mga retirement house ito nyo saan ka ma-retire mga sa iman latim pag very peaceful apa yung kulop doon pa din katunaan luwag doon nasingan hinagad kita hindi niya man hindi ang puro patron nangin di ba kadton patron pa may din masin yung gasolinaan mapengakol mapengkulop man
Sige. Inin, saan ang patron na to? Saan itong patron din eh? Mayo 14-15. Oo, Mayo 15 patron din ni. Ang galit mo pa ito nun. Ano, for digit na liwat. Mingo good man liwat din ni ano. Mubaga. Roro ka pa nga din ni. Biya ko eh. Magpakabati ka pa nga ni din nito nyo yung mga nagurumang raw na la natanlis nga magpapakita na ira. Dinit ka ng arado ha, mga kasangkayan. So nakakani kita inubadton ko mga shoutout na lang kita. Uy, speaking of which ha, anay mo din nilo ito nira elementary school may da klase rin na klase. Oo, Arado Elementary School. Oo, ang kapilya ha naman to nyo bilyong tagyapon. Din Arado. At itong baga ito yun ha abroad pagka mga taga Arado at ito na ito gyapon ha Manila. May dadin yung mga naging uyab-uyab yung eskwela. Nakabisita ka mo ni eskwelahan niya na. Oo, hinubadtuan kuan kay din nito kita baga kay kung ano tat nakikita na utod tat urustoryahon. Mapa-shoutout na lang kita anaton mga subscriber. Mamay kala 10,000 na kita sa near San Miguel haing kapahiton. So ani kita na kuan Arado mapa-shoutout lang kita itiinin ay nabadto adi man didi lago dito niya shoutout kan di rin adi man kan Andre Hababag. Shoutout tayo mo budoy kung nino ka man di rin pa kita magprint pagod. Nga di ko na kita Arado kataliwan man mo comment din kan hita ini katapos adi pa shoutout kita kan Mard Salbanya. Permamintin na nagkikita ni dabagam kung kuan man mapaso-paso din naman kita liwat kumuha kunahain na kita naturok lagat naturok natindog balik ka man mga puklungan. Para baga maging manilampuson permanente manilampuson dinan ira kapilya. Shoutout kita din nira barangay captain Imano Carlito Olimberio nasingan ni kita yan niyo barangay. So maghahatag kita in katalahuran hayo nga baga pinagihinin atong pagpasalamat. Senior San Roque Senior San Roque dati ira din ay mga anong nila mga kerubin mapayakulo pa iyo din salamat tani kita na iyo mga anisita. Shoutout kita kan Pugs Jelly 9789. Shoutout kita kan amigas. Shoutout kita yun pa. Kan Mananilda Cornijo. Kan Fritz
Villas, Kanjas Pugi, Mr. Tagahoron, kan Joselito Peralta. Oh. Ano pa? Amo itong logo doon. Thank you, salamat sa iyo, kay mamay ka lang. Di duro na yun sa katarba na yun man. 10,187 subscriber. Mamay ka lang ito nyo. Saragati ka. Duro kayong ka. Thank you iyo, at ito karoy gyapon magpakurahab. Uy, inupad to. Ison, ini kuha niya din, babae lalaki. Ison Ellen. Oh, thank you. Taga din niya. Ngayon kuy. Ito ka bro. Anitan awan. Ang mga team basa sa Ogido sa gyapon nila nga mga supporter naton. Kan da Nanay Puyin, Manapilina, Manajona, Manuraol, Manudini, Manajona, Mananilit, Manumaning, Manunurman, dumi pa hilimtan. Bacaw. Oo, shoutout tayo. Basta mo, Timbasas. Oo. Damo, ano. Hino pa? Tuman helicopters. Matisukad kita lot niya din. Damo nga salamat ha. Ani yung mga suporta niyo baga pagkinita akon. O diri akon. Ay, alaga daw. Ani yung pagkikitahin nga atin burbulabag. Ugod baga nyuruhandos. Hinin nga ito na kinakaptan niya na nga camera. Durugod man na yung kahusay at kuhay niya kay GoPro 13. Ay ka pa iton. Amo din ditira barangay da. Barangay Arado. Ano itong mariagon la. Saring laka mo kung amo din barangay hula no. Awa mo na yung health center. Baka may danira din higintitindog nga gym. Shoutout kita din na iyo. Nag-iinaya dira din ira gym. Nagkakaada na ira din gym. Ala ka daw. Hoy. Magkakaada na ira din in gym. Barangay Arado. Mamay kala. At least ano baga nakikita natin. Hinin ngayon barangay. Hinay ha. Pinagito natin Burbalabag. Baga nakikita natin hinin nga aton tinatawag. O kung nga kuwan nga barangayan. Lahat barangayan. Okay, nadalagan na. Tutub din yung pagdalagan to nyo. Madali daw. At pada gawas. So amin din niya. Nasingan ni na kita. Yan na. Kadtulog kita tat ginag-uumah anay. So makikita ni ating baga ira pag-umah Hindi mo kita makakakadto. Baga ada ko kanong tanalain hira. Shoutout tayo. Ba. Diri lang rumamay ha. Itong baga pag ginuko. May kalahiton. Maulabong kog kuno. Matutira. Diniradi kita yan di Diakuan Arado.
Okay, oh, shout out tayo. May kalayton. Luwag nga ako nga rin tatamnan niya, no. Magtanim ko no, ay di biro. So ani kita na didi ako ano. Di kita didi arado. Dapit. Ini titingay yung dalan nga nakikita. Tingad to kuno to naman luran. Oh. Tima. Di naman kita makakahirayo na liwat. Ano na liwatinin? Maximum kuno altitude is only 30 meters. So amo lang tato niya na baga masusulsog, amo niya nagkitaas tatong baga pwede mapakita iyo. So amo niya din nito arado ha. Man. Wala ka daw, nabot na kita 49 ha. Sugad talani ni. Sugad talani, di talani kitang pipinaray. To talaman lang ani kuno ni baga kakuan la ito na arado. Kung makikita niyo nga dito niyo ubos, man, may dadi giniinayad nga gym. Tala, bilta na kita. Kaya nag-warning ang budoy. Isugad kita nga di. Lingi nga di, lingi. Tala, ano man mga kasangkayan. So karon talanay ha. Hey, shout out tayo. Tabi apoy. Bakit ito magpakasabod? Nakatukal-tukal kita. Baga makuha na lang kita, ma-safety na lang kita dito pag extra. Kinahagurong kanina. Okay? Good. Ada kay ano man sigurong talanay. Again, kung hino tayo at maruyag lano pag-comment kung ngayon kita dapit tuntun papas ka dahon salamat sa imo Haris awin to nag-comment limtan limbaso tapalat kanina makuri natin memory gap again. Jadi kita baga nakagbarangayan Barangay Arado Again, this has been your friend from another stars. Ini magpapabilin lagi apon nga iubos nga sangkay tonyo. Good night, sweet dreams, mama, chup chup. Thank you 10,000 subscriber sa YouTube ngan 12,500 followers sa Facebook. May data ngayon TikTok ngan Instagram. Charot, logo do. Isun niya. May mansun niya. Nag-vlog ko lang. Nag-vlog niya. Dito na nga kanina nagbubulkas ito may. Tumun. Nag-vlog. Nag-vlog ngayon gipi Baka kinukuan la ito na yan talon. Bis nga lutit karabaw. Nagtong-tong. Dinala. Adin si Pinta. Taga din nga bata. Din hila ito. O pagka personal baga buro bata ka nang kita. Personal. Alagat buro bata. Tanggalan ko nga ito postiso kasi kagulo cintahon ka naman. Lagas-lagas na kita. Nakuha ka. Soft drinks. Kaya ano? Adi. Okay. Good. Ano tiya? Nakuha kainin. Ano tiya mo? Puro diri, puro iling-iling. Ano tiya mo? Diri ka? Dulce. Hala, ano tiya mo nga dulce? Iya.
Ano mga kabataan dida? Di ba daw kay Buya dito na mga apo. Tadi na pa sa lubong papalitan ko yung kuhan umangkon. Apo, autak apo. Apo. Oo. Tagpirainin. Tag 20 ton haak. Oh, Kay may sige. na itong baga pa itong kula. Oo, sige, lawat problema. Bali. Ano yun? Katong 20 ano? Bali, 10 na lang. Oh, sige. Tapos, adi. At tsukliton, pangan na lahirot dulce, kabataan. Iyo mga hain natin. Sonya to ni nagblablag kagihap. Bago. Wala, ano pa ini? Man, kukuanan. It mga daily life ni mo. Tapos para dumamo to ni mo ko ang followers, dumamo to ni umita sa timo engagement ba? Dila reels. Ada ka reels. O pag pinanguan la, pag pinan like, comment, tapos follow. Engagement ito. Tapos biray ka pa YouTube. Oh, mas maupay unahat YouTube. Kaya ako ano Facebook. Lori pa sige niya ko rin kasi sildoy nga. Wari ka po. Ambot ano ito na ira. May di ko na 100. Oh, charot. Facebook kuan. Oy palo, Sonya. Sonya Tunido. Sonya Tunido. Dili na katmon, sulwan na. Dala. Good night. Good dreams. Katmon na din, katmon ngayon din eh. Okay, tuwan ko yung Mountain Dew. Okay. Dam, nangingilala na yung budo eh. Tuntaloy, feeling niya. sorry. Tuntaloy, klo. Taray ko na ito niya. Makori pag-pretend. Makori pag-pretend. What? This is real me. Hoy, baka naman, cellphone, Realme. Oo. Parapol ka rin estudyante, cellphone.